from the mud. There's dirt on my hands. Ayan, magmumukbang kami dito sa Centennial Tunnel. So, lagi natin ginagawa yan, explore. Tapos, after namin mag-explore, magbumukbang kami. Para nakita nyo na yung place. Tapos, para makita nyo na yung kung gaano nakakatakot sa place na to. Wala na po eh. Magkano ito? Ha? Branded ka? Ha? Opo. Paano ito kakain? Kakain? Ano yung natin, no? Yung anino natin, din ang uhuro. Papa, sinain mo pa. Pwede, okay lang. Okay lang. Basahin mo yung baga. Talk with me. Talking, I don't want to talk. Tok po. Tok daw. Tok ang Kain po tayo. Kain po tayo. Nagutom din ako. Sobrang hirap mag-explore. Nakakapagod talaga. Na boy? Sobrang hirap mag-explore na. Nakapagod. Hindi ka pala sarap sa'yo. Toyo ka naman siya. Paano may halo din ang tayo kong masa? Please listen. Uy, shit. Ayusin daw. Kanina pa yan. Kanina pa tayo ginagawa ko daw. Paano may halo din? Sama natin to doon. Guno. Wala bang sauce, boy? Ano? Suka. Ay, In toyo. danger. Ginger daw, ginger. Wala ako. Langgan. Yan. Oh. Hindi naman hiniwa itong kalamansi eh. Sabi ko, hindi ko man lang. Hindi ko, bakit mo akong kawit na yun? Bato ka na. Babalik ako, ihiyan ko ba kayo? Ano naman? Yanagat, okay pa. Ba, ano masasabi mo dito sa Centennial Tunnel? Sa dito. Nakatapos dito ka lang iba. Show yourself. Oh, show do yourself. Pakita daw tayo. Gam na. Upo kayong ano. Malapit ka. Am I a ghost? May loss lang. Yung makikabot daw. Hindi, may loss lang, nalilikaw. Opo, pero po. Hindi po namin kayo nakikita eh. Hindi, daw good. Ha? Loss, nawawala. Ano? Alos ba? Wala daw siya. Hindi po kayo kawalan. Hindi, iba yun. No? Joke. Diba? Ha? Ano? Sabi. Masarap yung ano dun ha? Yan po. Nagutom ako ba? Kanina talaga yung ano boy? Yung lumagabot rin yan, takot. Anong tunog? Make a Nagabot ka noise. ng ano, ng parang bato. Ang hirap magkumain. Sobrang hirap kumain dito, promise. Kasi lupa, hindi kami makakuha na ayos. Wala kaming table. Sakit pa yung tugod ko. Hmm. 嗯 Ano? 嗯 Hmm.
Parang hangin sa likod mo. Wala naman papasokan ng hangin doon. Yung parang hangin. Yung sumampal na hangin. Yung third eye, ayun yung sabi ko, hindi nakikita eh. Pati sinabi ko, baka matakot tayo. May nakita daw yung babae na kaputi. Hoy, Val, hindi ka na umiimik. Ano ka? Takot ka ba? O gutom ka? O ano? Gutom na gutom. Ano ko tapon dyan yan? Follow you. Hindi, ano yan, pis-pis lang. Kahit na, lulinisin natin yan. May laway mo rin eh. May DNA mo, mag-iiwan kang DNA dito. Do you know? O bawal mo. I don't know. I don't know. Ang gutom, no? Nakakagutom. What is happening? Kumakain po. Nakain po kami mukbang. Murdered. Uy, bakit? Pati may pinatay ba dito, boy? Kasi di natin alam, no? What happened? Maraming krimen na ano yan. Hindi na lang ang TV o, hindi na ang TV. Where are we? Where are we? Centennial Tunnel po. Sa tunnel po tayo, sa tunnel. Dark daw, natawag ka. Ikaw yung dark, ikaw yung sunog. Gago, ikaw yung sunog. Dark. Dark. O di ikaw nga, sunog ka eh. Sunog ka, gago, overload ka eh. Regret. O yan, mag-regret ka na, maitim ka. Kaya, grabe tayo. Sobrang gutom natin. Gusto na. Goodbye daw. Goodbye po. Goodbye ba? Ha? Ayoko na. Sabi niya goodbye daw. Goodbye? Ano, busog na ako. Napagod siguro pa sa salita. Hindi na ako makahinga. Bandang ko. Takya, tinira niyo lahat yung ano ah. Ilim po. Sana, liyan po na lang ba yung order natin? What is that? Kabayong bunda. Ano po? Liyan po. Saka chicken. Manok po, manok. Kabayong bunda. Not likely. Migraine daw, migraine. No, Migraine pa siya, masakit ng ulo niya. Migraine? Migraine. Ang hirap ng ginagawa natin. Ako hindi migraine, arthritis. Sakit ang tuhod ko, tayo ko na. Hindi ako makagalaw. Throw. Drone. Hmm? Drone. Drone? Nag-drive tayo papunta dito. Anyway, nandito tayo. Ayan, pagpagsto ako. Ayan. Okay ba? Okay na? Ocean. Uy, ano ba yan? Diyan ka. Ba't ka nandiyan layo mo? Gano'n ka dito dito. Tapos na ako. Lumusog ako eh. Oh my Kaya God. ko na. Busog ako, grabe. Ang Ang hirap. kanin, boy. Ang hirap ng ano yung kakain ka. Kanin po. Ano yung hirap yung kakain ka kung nagutom, tapos bubusugin mo. Ako nakatuwad ka pa. Oo, tapos nakaganito ka pa. Ganyan. Ang hirap kumain na nakatuwad, boy. Grabe itong mukbang na ginagawa natin. Disgusting. Oo. Ang gab? Disgusting daw. Disgusting ka daw, nakakadiri ka. Hindi, discuss mo daw. Ay, disgusting. Disgusting ka talaga. Oo, pare, ikaw nakakadiri. Kasi alam mo ba paglabas mo kanina na nag-solo ka? Frame. Saan naglalagkit ang mukha mo? Ay, ganun. Oo, disgusting. Oo. Disgusting ka daw, nakasalamin ka, naka-fake kang buhok. Oo. Priest. O, priest daw. Ha? Kung nagas ka, toigas ka ng tigas. Iyaw. Ay, nako. Sa wakas, busog kami. Boy, ayusin natin lahat yan, ha? Oo, kalat, ha? Kalat. Tawalin niya. Dito. Bal. Back. Laki bal? Ha? Back daw, back. Bad ka daw. Back. Bad. Back. Bad. Back. Bad. Back. Bad. Back. Bad nga. Back. Bad. Back. Bad. Back. Bad nga eh. Back nga. Bad nga. Oh, Front daw. Kita mo? Lalagot ka. Kita mo? Back. Front. Sabi. Back and front. Kausapin nyo kasi, boy. Oo, kita mo, sabi ko sa'yo. Boy, ikaw may third eye, kausapin mo, parang may kuling kayo.
Alam ko yung kantang yun eh, back end ko. May kausapin mo. Alam ko kumanta yung boy band eh. Ako natatanong, okay lang po ba na nandito kami? Hindi. Ayan, hindi na nagsalita. Nabatret na. Tayo mo, okay lang po ba na nandito kami? Is it okay that we're... Sorry po, nagkalat po. Hindi kita nakalat. Di po, iimisin po namin to, promise. Saan natin linisin yan? Lagay mo dyan lahat ng ano, Basura. Yan. basura. Tapos ito, iuwi na lang natin kay Ingat. Ito, kakainin ng manok yan. Ha? May manok mo Wala dito. mo manok dito. Manok, gaga. Sino kakain ng manok? Kakain ng init, pati paniki lang. Paano pababa ang paniki dito? My baby. Oh, my baby. Oh, sir, baby. Ito, kita mo kinanta ni Britney Spears. Baby, baby. May anak po kayo? Yan, yan ang tama, boy. Magpa-practice ka lang parang... I know. Alam mo daw. Kasi sinabi na niya, tatanungin mo pa, seryoso mo kasi. Ilan po yung anak niyo? Eh, takbuhan to, pag sumagot ang number yan. Tangin po yung wala. Ba't sumugot na ito, tuwag ka. Eh, para makita ko sa camera. Para yung mga viewers ko, sasayin ko, pala yung ikot ni Boss Boy. Diba? Hindi mo sumagot. Ang tanong mo kanina, boy? How many, Hindi, ilan how lang. old are your baby? Ilan po yung anak niyo? How many short children? Ilan daw ba? Oh, ba't ka natatawa? How many is your children? Ano tama? How many are your children? How many are your children? R lang. Bright daw, bright. Bright. Matalino ka. O, kita mo, sinabi na Hindi, lagi niya sinasabing bright kasi nakatutok na itong ano natin, Ilaw natin. ilaw natin. Mga ilaw na Pansinin mo, boy, tuwing nag-gogos, ano tayo, tube, lagi niya sinasabi yung bright. Bright? Hindi, ano eh. Matalino daw ako. Ay, alam ko na! Ano niya? Bright, kaya niya lagi Oh sinasabi. my God. Oo nga. Bright ang noo mo. Kasi kanina ka pala kaganon, oh. Oo nga, sabi ko nga, teka. Punas ako ha. Kaya ka bright. Ayan. Okay na ba? Okay na ba? Is it okay that my forehead is not bright? Very dim? Okay ba? Maraming salamat po. Nakatakot yung anino natin dun, no? Sa likod, din, no? Ay, putang ano ko, apat. Bilangin yung anino kung tama. Oh, shit. Dapat-apat na yung anino. Apat-apat lang yung anino. Tapoy, para tayong boy band. Sa likod. Ayun, sa taas o kaya sa taas? Ito mo, boy band tayo, boy. Saya tayo. Bye. Ilang minuto? Liligpit I na. don't know. Ako, Hindi daw niya alam. Kung ilang minute na. Ay, ako po, teka lang po. 14 minutes po. 14 minutes po. Yung sa akin po 16 na. Hanggang 15 lang po, hanggang 15-20 minutes lang po kami daw. Promise po, uwi na po kami. Opo. Po, kailangan lang po talaga sa YouTube, medyo mahaba po eh. Kasi nakagalit yung mga aming viewers eh. Nabibitin po yung mga subscriber natin. Sabi nila, keep on going. Keep on going. Nabibitin yung mga subscriber natin. Diba tama ba? Keep on going. Keep on going. Sensya na po. Play. O, play daw. Play. Play daw. Mahilig kang maglaro kasi. Ikaw mahilig kang maglaro. Tapos sinabi mo kanina, ba't si manager, hindi ako inupuan. Hindi ako. Uy, narinig din yung nakaligod tayo. Ay, kako ka talaga. Oo. Full. Full. Chase. Oo, full. Full chase daw, chase. Wala tatakbo. Chase. Oh, chase. Chase. Mga habol daw. Gago yun yung keso. Tatakbo, buforma ka na naman. Gago Sisipahin yun yung kita, keso. gago ka. Chase. keso. Oo, chase. Wala po kami dalang keso. Sorry po. Hindi, chase. Takbo daw. Ah, yun ba yun? Akala ko chase yung ano. Chase yun. Ah, cheese ba yun? Tayo naman, naman. Bisaya man doon. Mamaya, bright na naman yan. Break na naman yan. Sabi napaka-bright na doon. Pumuporma ka ng takbo. Ha, wala na takbuhan dito. Wala na Nasanay ka na. Tatapos na tayo eh. Uy! Ba't parang tatakbo lang? Don't. Dong! Oo, don't daw. Tatakbo daw. Don't. Hindi po ako tatakbo. Ganito lang po. Parang kunwari lang po. Parang kunwari alis na. Don't daw. Ikaw ang assign dito. Ari, ako nakikinitan talaga. Ay, boy! Batik mo. Nagagayat May gusto ba yan? Teka lang, mas kita. Ito na bida. May gusto ba yan? Oo, parang kinang makakita mo mukha. First time niya, oh. Tignan mo na ba din? Hoy, sabi. Hug daw, hug. Hug? Hug. Oh, yakapin daw si Bal. Hindi po ako. Yakapin ko daw si Bal. Hug. Group hug. Group hug. Group hug. Ito tayo ito. Group hug. Ano ba siya? Oh, takbo ha?
Macho. Ito pare. Namamaga yung katawan nito, di ba? Okay nga eh. Ano, saan ka na? Tamo na, nandito ka na. O, tamo. Ano masabi mo sa katawan niya, no? Pakita mo ng ganda eh. Meron din Tingnan mo, tingnan mo. Oh, meron daw daw. Explorer. Ano? Uy, explorer daw. Ay! Uy, ikaw yun. Explorer. Siya po yung explorer. Ako, explorer. Hindi ako Hindi, hindi, ito po, explorer. Lahat kami explorer. Joseph. Joseph daw. Joseph. Uy, Joseph. Joseph. Bill. Gusto magubad din, oh. Kanina pa Sumubad? nag-gagawa. Uy, ba't lang init eh? Nainita ka ba? Nag-iinit na naman ako. Si Boss Rino, nainitan din. Wag. Bakit ang gulo ng camera? Black. What? Black? Black. Okay Black. lang. Oh, black. Ito ang black. Ito ang black. Oh, Norman Black. Ito po ang black. Kunin niyo na po. Hindi po ako naka-black. Hindi, ikaw black. Ikaw yung sunog eh. Grabe. Sunog yan, boy. Sabi? Sabi? Laughing. Laughing? Tumatawa kasi tayo. Tumawa, boy. Hug lang daw. Last one, uwi na tayo. Huling Sabi sabi na po kami isang... What? Isa na lang po. I-post mo ba? Hindi, seryoso ko. Seryoso. Ano po ang last niyo po sasabihin, tapos uwi na Uwi na po kami. Uwi na po kami, last na po. Last na po. Uy, tayo. Mutot. Ang hayop yung mutot. Sino mutot sa inyo? Siya. Siya, mutot. Alam mo, for the record, ngayon ka lang umutot. Ngayon ko lang umutot. Gago ka sa tunnel pa. Sa tunnel pa. Patay yung mga lamok dito. Boy, last na. Boy. In the corner. In the corner. Okay po. Babay na po. In the corner. Babay na po. Pasensya na po. Babay na po. Pasensya na ha. Oras na po kami. In the corner daw eh. Ayun ang corner. Sigurado nandun yan. Corner. Oh, ito yung corner. Ito yung dito. Oh, shit. Shit, corner. Last na yan, boy. Last na. Teka na, ayoko na. Papatayin ko na yung ghost tube. Last na yun eh. Paalam. Sige na po. Lilinisin na po namin to. Promise po. Lilinisin na po namin. Ito, bali, explore natin dito. Ay, bali, nag-explore dito. Ikaw, magpaputi ka kasi. Nagagalit yung mga ano eh. Laging black kasi ng black eh. Magpaputi ka. Seal ka ba mo yung gagamit mo? Palta mo na. Oo, Ano gagawin ko? papaya ka. Papaya yung buo. Papaya naman buo. Yung pantinola. Oo. Ito, hindi ka ba nagigita sa akin? Ay ka black. Norman Black. Let's go na boy. Bit na to boy. Bit. Akin na to. Ang baso. Sarap. Akin yun yung papaya. Ano na mo? Yung bukas na. Ay. Uy, nagulat ako. Naghubad ka na naman. Hayop ka. Mainit no? Mainit. Oo, pawis na pawis din ako eh. Grabe, init sa loob. Init doon pare. Diba? Ayun, paalam na. Bye-bye.